tutorial kung saan tayo nag-apply ng concealer na siya ang nagtatakpan ng mga blackheads, dark skin ng ating balat. Magandang gamitin ng concealer para mawala ang stress sa ating faces. Plinara ko ng liquid foundation sa aking faces para mag-control at mag-combination at kanyang magalagay ng concealer at foundation sa ating mukha. Gustong gamitin ang ating liquid para lalong kuminis pa ang ating faces. Naglagay na ako ng face powder sa aking mukha para po maging fresh siya at hindi haggard at mawala ang oiliness ang ating mukha. Mas maganda gamitin ang face powder. Nilagyan na nakamarga eyeshadow sa aking mata para magkaroon ng smoky eyes at dark eyes ang ating colorful sa ginawa nating eyeshadow sa ating mata. Nag-apply ako ng beautiful eyeshadow sa aking mata para po ang pagkalagay natin ng dark sa ating mata ay hindi masyadong makapal. Magandang i-blend ito para maging colorful lalo at maganda pa ang pag-blend ng eyeshadow sa ating mata. Nag-apply na ako ng gorgeous eyeshadow sa aking mata. Yan ang aking highlight sa aking eyeshadow. Maganda kasi gamitin yan para hindi masyadong makalat at matanggal po ang nilagay natin extra ng color na eyeshadow sa ating mata. Nag-apply na ako ng black liquid eyeliner sa aking mata para po pumantay at magkaroon pa ng wrinkles sa eyes.
foreigner sa aking pilit mata dahil para magkaroon siya ng kasayahan at tumirik pa ang aking pilit mata. Gamit na rin ako ng mascara black para aking pilit mata ay kamapalpat at humaba pa ang aking pilit mata. Gumamit na pala ng alert extension of false eye extension sa aking pilit mata para lalakong kumapal at kumanda palalo ang aking pilit mata. Gumamit na ako ng brown shadow contour sa aking ilalim ng mga mata dahil magkaroon siya nakagandahan at magkaroon siya ng hugis ang ating mata. Nag-apply na ko ng brown eyeliner sa aking kilay para pumaganda ang paglalagay at makontrol mo siya para hindi masyadong makapal. Pwede mo siyang gawing makapal o manipis kasi mas maganda ang brown eyeliner para hindi masyadong ang ating paglalagay maitim. Ganaon! Nag-apply ako ng brown shadow contour sa aking ilong para lalapang tumangos ang aking ilong para maging mukha siyang foreigner at hindi na kailangan toke. Mas maganda mag-contour ka na lang ng iyong ilong. Nag-apply na ako ng white shimmering brown sa aking ilong para maging highlighter at maging highlight sa aking ilong para ma-emphasize pa ang pagkatangos ng ilong. Nag-apply na ako ng Blind Galaxy Blush On Contour sa aking pisngi para pumayat ang aking pisngi at magkaroon ng hugis at hubog ang aking pisngi. Gumamit pala ako ng white shimmering bronze highlighter para sa aking pisngi para magkaroon ng cheekbone ng aking paglalagay. Para kailangan pataas siya para maganda ang pagkakontour. Should
ako ng brown shadow contour sa aking pisngi para ating pisngi ay pumayat siya at magkaroon ng hugis at mukha siyang kapayat siya. Kasi kapag may panga ka, pwede ka mag-contour sa iyong pisngi. Gamitin mo lang ang brown contour. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You've been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was talking freaky, like you was gonna show. I started losing interest. I started to zone out. You was fucking liars. Thought that I should let you know. Gumamit pala ako ng Fridge Orange Matte Lipstick para po matakpan ang aking dark lips at maitim-itim sa aking lips. Magandang gamitin ito para maging maganda at kissable lips ang ating lips. Clearly don't be fucking. Ask me what I wanted. Clearly don't be fucking. Shouldn't have let you in my bed. Ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your. Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You've been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was talking freaky, like you was gonna show. I started losing interest. I started to zone out. You was fucking liars. Thought that I should let you know. Really didn't think it gon' like this. Should've stayed my ass at love. Gumamit pala ako ng kissable lips gloss lipstick sa aking lips. Maganda kasi gamitin ito para po ba sakaling mawala ang lips na ginawa natin sa una. Pero kang second na lipstick. Maganda kasi pagpatay ng dalawang yan para hindi ka nawawalan ng lipstick sa ating lips. Let you in my bed. Ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your fault. Nag-apply naman ka ng natural face photo para matanggal ang may excess ng ating makeup sa ating mukha. Mas magandang gamitin ng face powder kaya magiging finishing natin. Kaya laging dalaan natin ang face powder kahit saan tayo magpunta. Losing interest. I started to zone out. You was fucking liars. Thought that I should let you know. Really didn't think it. Is my finish makeup. Maganda ka pag mag-makeup ka. Magkakaroon maraming jowa pag mag-makeup ka. Ngayon po sa inyong harapan ang isang Diyosa na kagandahan. Nagmula pa sa himpapawid sa GMA 7 ang patibok sa puso ng mga kalalakihan ang nag-iisang star ni Sanya Lopez ang nagsasabing huwag kang makatanga sa taong hindi binibigyan ng importansya. Thank you very much!